guys, LYF Hotel, Cebu City Branch. Right ka Mags, ang pool nila guys. Dito sa labas. Nice kayo, dyan sa labas. So ito yung kitchen nila. Yung ano pa yan, para sa iyo, pagbukas tanggal time. Sige pa makalipas sa isang oras yan. Very modern mga kadyas. Hotel and condo kasi ito eh. Ano nilang rancho? Yeah. Hindi ka magsumbon dito. Pwede ka magduyan. Cool. Sa mga bagong generation ngayon, yeah. Inain talaga tong vibes na to. Cool. Yeah. Korean style. Inspired tayo sa Korean style kaya yes guys, ito yung pangalawang stay natin sa hotel, LYF Hotel dito sa Cebu City proper. At tingnan natin, may room na silang ina-assign. So just vlog once again, alam na. So dito kami, room 1 room 819. Okay Kamags, try mo. Room tour muna tayo. Wow! For your info guys, mga kadyas, this hotel was opened this year, July. Wow, look at that. January? Ano, January pala. Oh, nagtatanong ako kung bago ba itong hotel na to. Sabi ng gwardiya, January daw na-open to. Yeah. Very good for couple, very clean, trend design, very modern. Yeah, meron silang ano yan? Ref, bolt sa mga ano mo, sikreto mong ginto. Oh no! Saka fire extinguisher. Ganda ng toilet nila. Oh, may mga ano, paniki na. Kasabit. Room. Faucet niya. Countertop. Very nice. Very modern. Wow! Yeah. Cool. Right? Very social. Alright mga ka-Jazz Vlog Ones. Meron ng naka-prepare dito mga ka-Jazz. Kaso walang kape, walang tubig. Ikaw na bibili sa gusto. No! Fair enough din siguro. Kasi may included breakfast naman sila. Wow! Yan. Guidelines nila. Tsaka TV. Try on natin. LG TV. Gagandang TV to. Flat screen. Yeah. LED. Oh, life is good all the time. Yeah. Then may charger dyan sa phone mo. At ito, anong ilagay mo dito? Yung kama namin. Sapatos. Ano na siya? Oh. Ano siya? Ganun tupong na level na sa bintana. Pwede kang tatalon dyan. Oh, pwede kang tatalon kung ano. Pag naginip ka ng... Naginip ka ng gising. Oh, naginip ka ng gising. Oh. Huwag lang masyado, baka diretso ka doon sa ano. Ipin natin yung pool mga kadyas. Liguan natin mamaya. Nandyan! Wow! Tayo magtampisaw mga kadyas. Yeah. It's cool mga kadyas. Yeah! So sa next tour natin, abangan nyo, dugtong lang natin dito. Continuation. Wow! Ilang kalimutan?
Right, kamags, ang pool nila guys. Dito sa labas. Nice kayo, dyan sa labas. So ito yung kitchen nila. Yung ano pa yan, para size, pagbukas, tanggal 10. Pwede pa makalipas sa isang oras yan. Very modern mga kadyas. Hotel and condo kasi ito eh. Yeah. Pwede ka magbuyan. Cool. Sa mga bagong generation ngayon, yeah. Inain talaga tong vibes nito. Cool. Yeah. Korean style. Inspired tayo sa Korean style kaya Korean and ano pa? Korean at Western style. So sabi daw guys, pwede makakook dito kung gusto mo. Meron ding pantry doon sa 8th floor. Kung gusto mong mag-heat up ng food mo, pwede rin. Kung magaling ka sa lutuan yan, pwede mo magamit yan. Kitchen to sa mga residents dito sa condominium. Yan. Very cool, right? Detox this way. Yeah, washroom. For men and women, pink, nice color. Bagong hotel to guys. Dito sa Cebu City. Nice balcony. Balcony ba yan? Porch or whatever. Come on. Hi. Yan. Nasa kabila pala mga kadyas. Yan! Sa kwanta de silong. Silong. So, Ground. ground. The same ground. Yan mga kadyas. Very modern, very nice. Ibalik na to sa pagkita. Yeah. Nagtitindahan dyan eh. Ano? 7-Eleven. Sakyan natin guys. Pupuntahan lang si Kamags. May makeover daw siya. What? Oh, sundan niyo lang. A few moments later. Waiting lobby nila habang ikaw ay nag-gym. Here in LYF Hotel, Cebu City. This is the art of their gallery, guys. LYF Cebu. Wow! This is the art of LYF Cebu. Okay. It's nice, right? Take picture.
Kajas, let's avail our breakfast included sa ating bookings. Ayan. Nandiyan na si Kamags. Wow. So elegant mga Kajas. Wow. 10 pounds. That's a night pot 10 pounds. for what? Yung pating na parang 10 pounds. Fried rice? Parang 10 pounds. 10 pounds. Ganda. Ayos mga Kajas. Wow. Wow! The review of this hotel is truly exceptional. Very trendy mga Kajas, in na in sa lifestyle ng new generation ngayon. So, yan na po. Kagaling ko lang ng gym, so kain na rin si Kajas ng breakfast niya. Then after that, I'm going to check out and heading to our next destination. Ayan mga Kajas, naka full battle gear na kami. So, mag-early check out. Yeah. Early check out na kami. Yeah. Saan na lang kami. Oh, kung saan. Ano daw kami? Certified turista. Okay, so dito na lang magtatapos. Heading out na kami. And see you sa next vlog. Just vlog once.